So, ayun na guys. Luto na ang ating adobo. Sarap. Wow! Aray kulog. Hello mga besh, mga guys! Good morning! Good morning! Welcome back again to my channel. So, today's vlog is... Ayan, magluluto ako guys. Magluluto ako ng adobo. Kasi kanina, pag-alis nga ni Sonix, nagtrabaho siya. Today is Saturday nga pala. It's the 4th of April. Pero may trabaho siya. And then, sabi niya kanina, lutuin mo yung karne. I was like, paano ko lutuin? Adobo. Tapos umalis na siya. Sabi ko, hindi ako marunong magluto. So, nag-try ako magluto. Hindi kasi ako nagluto talaga, guys. Si Sonix lagi nagluluto, nagprepare ng namin ng breakfast at nagbabaong kami. Ayan. So, sabi ko, anong gagawin ko? Sabi pa niya na, ngayon na, lutuin mo na siya. So, ang ginawa ko ay, ayan, naalala ko si Panlasang Pinoy. Di ba nagtuturo siya ng mga, ayan, how to cook chuchu. Marami siya mga ganun. So, sinerch ko yun, how to cook adobo ni Panlasang Pinoy. So, yun ang ginaya ko. Pero, hindi siya, parang, ewan ko kung tama yung ginawa ko. Ayan, panoorin nyo na lang, guys. Adobo. Sarap. Wow! So, this looks so delicious. Wow, look at that. Oh my gosh. Ayan. So, tapos na ating pagluluto ng adobo. So, ito na guys. This is it. My adobo. Alalu Mackenzie. Diba? Tikman na natin kung gaano kasarap ito. Ayan. Tama lang, hindi siya matigas. Super lambot ng karne. Tagal ko din kasi siyang talagang gusto ko soft. Sarap. Sarap. So, yun lang guys. Success yung pagluluto natin ng adobo. Baka sa mga next episode natin ay magluluto na ako. So, that's all guys. Thank you so much for watching and see you in my next videos. Bye everyone!